I want you to meet our new student. May bago? May bago, May bago kayong classmate. Meron po. Meron. Nuknukan ng ganda. Pasok! Maganda. Ay, oo nga. Hello, may Hi, Hello, student. Ganda. Mami-R ka muna sa mga kaklase mo. Mr. Principal. Mukha nung teacher din natin. Ano yan? Malamang malakas sa principal yan. Tawag po. My name is Riza May Dizon. Maganda ba ako sa personal classmates? Thank you po. First time ko po maging estudyante. Hindi lang si Raisa May Dizon ang bago nating student. Ano ba? Isa pa. Maganda rin, ma. Maganda. Isa Maganda pa po. tayong bagong student. Pasok! Ang gwapo! Hello! Pogi! Hello! Hindi mo Yan ang estudyante. Dinaanan ng teacher. Wait. Hello. My name is Bimbi po. Nice to meet you. Nice to meet you, classmates. May tao pa rito isa. Yung teacher. So, kayo sa lahat, iho. Pwera sa kay I'm teacher. so sorry. Teacher, nakaka-distract talaga kasi yung katabi ko eh. Uy, what's your name? Riza. Kita tayo mamaya ah. Sige. Agad. Dito ako tatabi. Mukhang maraming baon to. Uy. Nakakagulat ba yun, Bim? Mama ka mausog mo, mama. Kayo ang group 3. Kami po. talaga Kami na ba? po ang group Oo. three. Mamaya na lang. Hindi, baka nakaka-istorbo Nag-uusap ako. pa kami, mami. Baka May plano pa nakaka-istorbo. kami mamaya eh. Kayo na daw. Kami na po. Sila Sige. Sila na. Kami na. Ituloy niyo lang ang tulungan. Sila na, yung group. group na lang. Okay. Doon Ay, sa sorry gitna. po. Sige po. Ang mga new students natin. Raisa May Dizon and Bimbi Aquino. Okay, ito yung request natin eh. Pero teacher, di ba sabi nila chimpanzee ka daw? Oh, Ay. inulit mo eh. Grabe. Wait lang. Sasaktan si Kung chimpanzee ka, ikaw ang pinakamagandang chimpanzee sa buong mundo. Bim, pinakamaganda man, chimpanzee pa din yun. Kahit na. Ganun pa rin yung team.